Oo nga. Hindi ko may sako sana yung pagkain. Ano? Ala si Bim. Dito tatlo, dito ba? Ano, ito tapin mo na bera de. Dito ba de? Pwede yan. Kanya itatakpan dito. Diyan nyo ilagay pagkain, be, para di madumihan. Mainit, no? Mau na kita. May nag-overnight dito.
May abot pa ka rin sa banwa. Kuya ma? Lap! Go, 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 go! Sige! Go, brother! Oh! Oh! Lalo ka! Nabigyan mo man kami ni kuya mo ba? Sige pa lang kakakaon. Ipasa mo naman dito mo. Nanganin na. Kuwan man niya. Dito ka! Haha. Video ya deh. Okay na video mo. Yung mo kami apat. Ay, dito tayo. Dito kayo dalawa. Kasi nakalubog kami. Dito na. Dito kami! Sarpahay ka. Dito kami! Ah! Ano daw? Nada mo? Hindi. Hello! Hello mga kabataan. Ah, Dito tayo, Ate Day, dali. Grupo tayo. Grupo tayo nila, Bison. ah, ah, ah. Buka! Ah, Hello! Hello mga kababataan. Dito ka po mukha namin, lalapad na mukha namin. Hello! Ano daw? Ano daw? alin sa tunda?